Pilipinang bansa. Halina tayo'y magkaisa. Ilan sa mga wikang bumubuo sa Pilipino. Mga wikang angkin, mga wikang katutubo. Wikang katutubo, wikang katutubo. Mga wikang katutubong malilikman at iba-iba. Iba-iba, iba-iba. Hitik naman sa yaman ng dominatik kultura. Mabisang kasangkapan upang mapag-isa ang bansang Pilipinas. Halina tayo'y magkaisa. Magkaisa, magkaisa, magkaisa. Maging tao tulad ng isang Pilipino. Maging Pilipino na may wikang katutubo. Wikang katutubo na sandigan ng mga Pilipino. Magdasal at magpasalamat sa may kapal ng husto. Ibanag ka! Ibanag ka! Yogan ka! Yogan ka! Ilocano ka! Ilocano ka! Gandanga! Gandanga! Itawesa! Itawesa! Ano mang wikang katutubo ang gamit mo? Ano mang wikang natutuhan mo? Karapatan mong gamitin at paunlarin ito. Sandigan ito ng pagka-Pilipino. Kapatid, ano pa ang hinihintay mo? Pilipino! Isigaw sa mundo! Pilipino! Yan ang wikang daladala ko. Sama-sama natin iwagayway ang wikang katutubo. Isang Pilipinong bansa, halina tayo'y magkaisa. Kultura, ang pamana ng nakaraan, regalo ng kasalukuyan, at buhay ng kinabukasan, ni Pat V. Villaverde. Noon, ang bawat tagapang ay isang pagtalunton, isang pagtaha sa matuwid na landas, upang marating ang paroon. Gaano man ito malapit? Gaano man ito malayo? Gaano man ito matitig? Gaano man ito halaw? Kaunti man o marami, ang mga paang humahakbang. Mabagal man o mabilis, pahintoy-hinto man o tutuloy-tuloy, ang bawat tagapang ay may patutunguhan. Ang bawat tagapang ay may mararating. Ang bawat tagapang ay may pagsasakasaharan. Hindi na mabilang ang pagapang na naganap sa ating kasaysayan. Pagapang na pinuhunanan ng pawis, tubo at luha. Pagapang na pinamulatan ng maraming pagsubok, pangamba at panganib. Mula pa sa panahon ng kawalang malay, hanggang sa panahon ng walang humbay ng pananakot, digmaan at kasalingan. At hanggang sa kontemporaryong panahon ng makinasyon, sumipol ang mayraming kulturang sinatutsa sa ating diwa't kamalayan. Kulturang may ritmo ng pag-awid, may isyon ng pagsayaw, may haplas ng pag-aalay, may lambing ng panunguyo, at tamis ng pamamahalam. Ito ang ating tinalunton, ito ang bunga ng ating pagapang, ang kulturang pinamana sa ating ng nakaraan. Ngayon, sa panahon ng pagkamulat at maraming pagbabago, dinhin na katanim ang maraming kulturang na gumapaw sa ating diwa. Nagbabanyo sa ating damdamin, nag-aakyat sa ating kaliwa. Sinubok ng maraming taon, hinayos sa bagong sipol ng panahon. Anumang kulay, anumang lahi, anumang edad, anumang kasarian, ang kultura ay pinayagot na may halong sigla at tuwa, na may kasalong pagsubok at paghamon. Kulturang sinuyo na papulipuling ugali at marahal na kilos. Kulturang inihain ng pagsambat posisyon. Kulturang sinasarili ng makasulat isang bayan. Kulturang pinaawit ng pasyon at pinasubuhay ng buhay. Kulturang patuloy na sumisibol at ikinukunda ng tabisyon. Pang pamilya, pang eskwela, at pambansa, nagdilig ng maraming pagpapakalala, paggabay at tatlubay, at pinayaman ng makukulay na karansan. Kulturang inihain at tinanggap, sinunod at sinakatuparan. Ito ang regalo ng kultura, regalo ng kasalukuyan. Bukas, ang kultura ikinunda ng nakaraan ay regalo ng kasalukuyan, ay buhay ng pinabukasan at mananatili ng perfeksyon ng kabutihan. Kulturang gagalas sa mga bata at handa. Kulturang respeto sa mga bawat pinagpasan. Kulturang nunutok ng pagkakaibigan. Upang nalugarin pa ang kulturang pagyayamanin ng ating lahi. Ng lahing magiting, ng lahing kapuri-puri, ng lahing marangal. Kultura, ang pamana ng karaan, regalo ng kasalukuyan, at buhay ng kinabukasan ni Pat V. Villaverde.
sitwasyon. Paghihinagkabay ang tamang solusyon. Hindi niya tayo iiwan sa lahat ng laban at hindi niya tayo pababayaan. Halina't magkaisa at magpalakas. Lahat tayo'y lalaban ng patas. Sa